ay hindi maganda. Sabihin sa magulang at sa bahay muna. Sa kalye, BigaTEN! Best friend natin ang mask, suotin kahit saan. Ingatan ang kamay, maghugas pag galing sa labas. Sa school, BigaTEN! Sa pila, wag dikit-dikit. Dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. 3Bs, tandaan, bakuna, bayanihan, BigaTEN! Halina't magtulungan. Ikaw at ako ang BigaTEN. Sa COVID di pa dadaig. Sa ligtas na magbabalik. Sama-sama maging BigaTEN. The unseen enemy crept like a thief in the night, smizing cunningly at people in their sleep, and one morning took hostage of humanity by surprise as the coronavirus pandemic continues to spread its ferocious rampage the world over. COVID-19 took the different sectors by storm, and education was no exception. COVID-19 pandemic shocks the world. We didn't see this coming. We were caught unaware. This has created the new normal, and we have to embrace it by addressing the challenges it brings. Determined to pursue the delivery of education amidst the COVID-19 pandemic, DepEd Region 10 launched its banner program dubbed as RX Adobe. The Department of Education, Northern Mindanao, has crafted its learning continuity plans under the banner program RX Adobe, which stands for Region 10 Alternative Delivery of Basic Education. It underscores the alternative delivery modes under the remote teaching and learning. The 14 schools division offices of the region have crafted the learning continuity plans anchored on RX Adobe. Always ready for education emergencies, DepEd Region 10 will continue its tradition of excellence in delivering its services anchored on the department's Sulong Edukalidad program. As we pivot from access to quality, we have to consider a well-developed curriculum, improved learning environment, upskilled teachers, and take into consideration responsive multi-stakeholders cooperation. All these and more are under the program Sulong Edukalidad. But on top of these all, still health and safety are the number one concerns of the Department of Education, especially at this time of pandemic. Serving with heart. Leading with a heart. Envisioning with a heart. Straight from the heart of DepEd Region 10. Education must continue. Amihan ng Mindanao, pagkahiusan ng paibabaw. BigaTEN DepEd, pagpadaan sa edukasyon, mao'y tumong nga maangkon. BigaTEN DepEd, DepEd Northern Mindanao, for the learners then and now, we're always here to serve you no matter how. Pangarap natin abutin, pagsisikapan nating kamtin, kalidad na edukasyon para sa bata, para sa bansa.
kauban, kasaligan, kadampan, kadeped, kauban, kasaligan, kadampan, kadeped, amihan ng Mindanao, DepEd Northern Mindanao, ambihan ng Mindanao, pagkaiusan ng paibabaw, bigaten DepEd, pagpadayon sa edukasyon, mao'y tumong nga maangkon. BigaTEN DepEd, DepEd Northern Mindanao, for the learners then and now, we're always here to serve you no matter how. Pangarap natin abutin, pagsisikapan natin kamtin, kalidad na edukasyon para sa bata, para sa bansa. DepEd Northern Mindanao, amihan ng Mindanao, BigaTEN DepEd, BigaTEN DepEd. Maayong adlaw kanatong tanan, ako si Ramon Gonzalez Abrera, aka Kadeped Paulo, ang inyong Public Affairs Unit Lead Officer. Ug ako sab si Candice Racoma, ang inyong rakista abogada aka KadepEd Rada. Kami ang inyong kauban, Kasaligan, kadangpan, Kadeped, sa BigaTEN DepEd. Atin to. It's our Tuesday habit once again, mga ka-DepEd, and welcome to our BigaTEN DepEd 10 Atin to Season 3, Episode 61. Now, it's worth mentioning and celebrating ka-DepEd Paulo that it's been a week now after we have successfully opened the new school year last August 2022. Ayan po. And supporting the department's serious campaign to ensure the safe and productive opening of classes for school year 2022-2023, DepEd Regional Director Dr. Arturo B. Bayocot conducted his school visits during the first day of classes in select schools in the city. And let me further share, ladies and gentlemen, that in RD Art's message during the first day of classes last August 2022, August 22, 2022, tama nga naman, 2022 din yon. He said that we had already taken the initial steps by implementing and sustaining our Brigada Eskwela initiatives to ensure that our schools are clean, safe, beautiful, and fully equipped, that our learners will be proud to say that our school is our second home. That's right, Kadeped Rada, and through the Oplan Balik Eskwela, DepEd Norman continues its initiatives to reach all learners, including the seemingly unreachable learners from the far-flung areas, to ensure that all will experience and enjoy the opening of the new school year and onwards. And Kadeped Rada, after visiting West City Central School and Makasandig National High School, Bayocot, these two schools, both under the division of Cagayan de Oro City, RD Art will continue his visits in Region 10 schools to ensure that all are in one direction in taking the Normin learners back to school. Yes, partner, malay nyo ang inyong inyong eskwelahan ay susunod na bibisitahin ni RD Art, di ba, partner? Mhm. Yes. And samantala, ka-DepEd Paulo, nais din nating ibahagi sa lahat ang ginawa nating pampinig na palatuntunan sa pagdiriwang natin ng Buwan ng Wika dito sa atin sa Regional Office. Mga ka-DepEd, panoorin natin ang ilan sa mga larawan na ating kinuha nung araw na iyon.
Ayan, kitang-kita mo partner. Diba, ang gaganda ng mga kasuotan ng ating mga kasamahan dito sa regional office. At by the way, partner, congratulate din natin lahat, of course, lahat ng mga nanalo. Kasama na dyan yung ating direktor, si Sir Ralph, na nagwagi sa ikatlong pwesto. At syempre, maganda rin ang naging performance ng ating kasamang direktor din, si Fatima Villaremo. Tama ka dyan, partner. Talagang represented ang BigaTEN noong araw na iyon. Anyway, we look forward to partner sa susunod para sa Mr. and Miss National, United Nations. Si Direk, si Sir Renel. Oo nga, kasi medyo saved by the bell siya nung araw na iyon. So sa susunod na patimpalak, talagang wala nang kawala si Sir RJ. Tama. Ayan po, ang ilan sa mga larawan na kinuha. Sino bang kumuha ng mga larawan na ito, partner? Si DepEd Kaloy ba ang kumuha nito, ng mga larawan nito? Oo. Bayad niya sa kanyang mga utang. So ganyan na lang, pag wala tayo, magpapadala na lang tayo ng mga litrato. Oo. Ayan, partner. Yes, partner. And for those who are watching us through live streaming through our DepEd Region 10 FB and YouTube accounts, please share our virtual links to our colleagues and stakeholders. Nang sa gayon po ay maabot po namin kayo saan mang panig ng mundo. Di ba, partner? Tama ka dyan. And of course, please tell us where you are watching and send us your messages or greetings through our comment section. Sa hindi pa po naka-like and follow sa ating FB page, ano pang hinihintay ninyo? Click na. At upang malaman ang iba't ibang programa, proyekto at inisyatiba, handog natin sa ating mga kadeped, maging sa iba't iba pa nating mga kabalikat, kasanggaman yan o kapanalig. Just type Department of Education Region 10 on your Facebook. Huwag kalilimutan, i-like at i-follow. Pumunta rin kayo sa YouTube with the same account name and please hit subscribe and click that notification bell for DepEd Region 10 updates. Direk, meron na ba tayong mga wala pa. Ayan po mga kadeped, para sa ating meron ngayon segment sa umagang ito, makakapiling natin ang sangay na kung saan mas pinaigting pa ang paghahanda ng mga guro at kawani sa muling pagbabalik eskwela ng ating mga mag-aaral. Ito ang sangay ng Bukidnon, kung saan sila ay may tagline na Bukidnon Bulls, Transforming Schools, Breaking Limits, na nagsisilbing patnubay at gabay nila sa pagsasagawa ng iba't ibang mahalagang programa tulad ng Good Education in Beautiful Schools or JEBS, Good Education in Beautiful Classrooms or JEBC, Uli Balay Program, at Bawat Batang Bukidnon Bumabasa o ang tinatawag nilang 4Bs. Partner. Tama ka dyan, partner. Ang mga nasabing programa sa ilalim ng pamumuno ni SDS Randolph B. Tortola ay nagbibigay pansin sa malawak na sektor na pinakamalaking sangay sa Rehiyon 10, ang JEBS, JEBC at 4Bs para sa ating mga mag-aaral at ang Uli Balay Program para naman kina ma'am at sir, teaching man o non-teaching. Tama ka dyan, partner. Sa pagsisikap at pagtutulungan ng DepEd Bukidnon, mula sa mga opisyales, kawani, guro, maging ang internal and external stakeholders nito, ay nakamit nila ang iba't ibang mga parangal mula sa lalawigan, rehiyon at national na award-giving bodies. Patnubay o patunay lamang na ang DepEd Bukidnon ay transforming schools, breaking limits. At upang mas malaman pa natin ang episode tungkol sa Bukidnon Bulls, Magsumikap, Magtagumpay, Magdiwang ngayong umaga ay kilalanin pa natin ang sangay na ito. Panoorin po natin ito. Bukidnon is a verdant fields and untamed blue mountains. It is a place of cows, horses, and cowboys racing across the dust-ridden grass. It is the giver of livelihood to millions of Filipinos whose lives are eternally entwined in its indigenous tapestry.
It is a land of simple living and well-earned quiet. Bukidnon is famed for firmly holding top spots in nationwide sporting competitions and events because of the high quality of its players, whose abilities are spotted and honed to a well-defined edge at an early age. Indeed, if there is a hall of athletic excellence, the Bukidnon Bulls would be offered an enduring pedestal. It is the perfect time to know the power of Bukidnon Bulls to defend, fight, and win newer heights in every race, like a tradition as eternal as the fields and mountains of Bukidnon. Bukidnon Bulls, dream, observe, strategize, attack. This is what it means to hurdle new heights. This is what it means to be a champion. This is what it means to be Bukidnon Bulls. Ayan po mga ka-DepEd, sa nagdaang mga taon, ang sangay ng Bukidnon ay nagkamit ng maraming parangal sa National Brigada Eskwela Awarding Ceremony na iginawad ng DepEd Central Office. Nitong nakaraan po lamang na linggo siguro ito, ay nakamit ng 3 paaralan mula sa sangay na ito ang national na pagkilala sa kanilang mga kategorya. Atin po silang kilalanin. Ito ang Bukidnon Bulls, bida sa Brigada Eskwela. Maayong buntag mga ginikanan, ug maayong buntag balugo. Welcome to another school year of our BGM Trumpa 2021-2022. Ready na? Ready na? Aha! Okay, very good. Ready na ginang tanan. Okay.
making learning happen in this new world education landscape. Together, they successfully helped the academic community adapt and become resilient in these trying times. G plus AB equals GAB. G plus AB equals GAB. Masaya ako sa DGN kasi pakiramdam ko na sa silid-aralan lang ako. Dahil andyan lang si teacher araw-araw gumagabay sa akin. Dako na kong pasalamat nga namugna ang DGL kay apil kami mga ginikanan na bansay unsa ang sakto nga paagi sa pagtudlo sa pagbasa. Greetings. I'm Emily from Las Vegas, Nevada. I'm a staunch supporter of Wow Balogun. Hi everyone, I'm Hannah from Toronto, Canada. I'm a solid supporter of Wow Balogun. Greetings. I am Jishimar from Kingdom of Saudi Arabia. I am an avid supporter of Wow Balogun. Greetings. I'm Charmaine, an OFW from Kuwait. I'm an avid supporter of Wow Balogun. Hi, I'm Marcel de la Cruz from Manila, Philippines. I'm an avid supporter of Wow Balogun. Greetings. I am Melanie Rakasa Abila from Kuwait. I am an avid supporter of Wow Balogun. God bless us all. Hi, I'm Arlene from Oregon, USA. I'm an avid supporter of Wow Balogun. Ako si Jupordo Capiano, punong barangay sa Nakatawan, Tukan, Bukidnon. Dako kaayo ang among tungog ni ining pagmugna sa DGL. Busa uman ang akong konsiho kining Barangay Ordinance, Basic Education Learning, Continuity Act of 2020 nagmatuod sa among ugot nga suporta. The Maluku Central Elementary School, for more than 100 years, it stands along the national highway where every passersby can notice its tranquility and beauty despite the test of time. Ladies and gentlemen, welcome to Maluku Central Elementary School of the District of Manalo Fortis 4, Division of Bukidnon, as we proudly present the Brigada Eskwela 2021 accomplishments, partnerships, engagement activities,
resources generated Brigada Eskwela Bayanihan effort presenting the different volunteers in attendance.
Ako si Barangay Kapitan sa Maluko, Ramer Mosquita Linuhon, nagapadayag sa akong pagsuporta nga dako sa atong Maluko Central Elementary School. Ang kinatibuk-an nga School Governing Council sa Maluko Central Elementary School nagsuporta sa Brigada Eskwela 2021. Ako si Junar T. Santillan, PTA President sa Maluko Central Elementary School, nagasuporta sa mga eskwelahan. The greatest strength of Kalilangan Central School in its implementation of Brigada Eskwela is its sustained and continuous partnership with its stakeholders, making the program institutionalized and owned by both internal and external stakeholders. In this time of pandemic, the support and involvement of our stakeholders have even become more evident through their involvement in various forms. Join us as we showcase Kalilangan Central School's best practices in its Brigada Eskwela implementation. Magbayanihan na. Kalilangan Central School, the haven of the stars, the home of the victor, humbly brings you its Brigada Eskwela 2021 accomplishments and best practices. The health crisis brought about by COVID-19 made external stakeholder support even more palpable through their involvement in various forms. Panahon na naman ang brigada. Bigkisin lakas at diwa. Tara na brigada na. The local government unit and barangay government unit have pledged and other manpower in disinfecting classrooms and other facilities. Different organizations like the Guardians Republican International Incorporated, Kalilangan Touring Mix Club, Arc Christian Talent Center Kalilangan, Tupad Beneficiary, and many others joined efforts in cleaning and maintaining the school's physical environment. Kalidad sa edukasyon, sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na. Private organizations and individuals show their support by donating COVID-19 essentials and different printing materials. Diwa, tara na brigada na. Brigada, eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada, eskwela, sanli. The Bureau of Fire Protection ensured the school's disaster preparedness by conducting building safety inspection and by providing teachers and school officials technical assistance on disaster prevention. The printing and binding of modules have become less burdensome to teachers because of the help provided by our Philippine National Police officers. Experts on psychology show their support by sharing their expertise through the conduct of webinars on mental health and by providing other psychosocial support services to all school personnel. Audio clips promoting mental health have been shared by a religious organization and have been played over the radio to help parents and other stakeholders get through this time of health crisis. The awareness and full understanding of the local officials and parents on the basic education learning continuity plan of the school resulted to their all-out support to its plans for advancement.
brigada, eskwela sa liman. At Kalilangan Central School, we believe that one of the manifestations of an excellent organization is its desire for continuous improvement. This year, through the support of the LGU, BGU, private individuals and organizations, our radio broadcast will be amplified by the project Trumpa sa Pag-asa in the different communities around the municipality. These communities have been identified to be most strategic for this purpose. The Trumpa sa Pag-asa aims to reach our unreached and disadvantaged learners within the municipality. Binabati po namin ang aming mga tagapakinig, mga magulang, at mag-aaral ng Kalilangan Central School na ngayon ay naghahanda na para sa isa na naman pong araw na punong-puno ng kaalaman at pagkatuto. Dito lamang po sa inyong nag-iisang tulunghaan sa kahanginan sa distrito ng Silangang Kalilangan. 90.1 Radio Central. At ito muli ang inyong teacher host, Teacher Jin. Radio Central. Maayong hapon, Kalilangan! It's 1:43 and you're still listening sa nag-iisang 90.1 Radyo Central, ang nag-iisang tulungan sa kahanginan sa Kalilangan East District. Kumusta naman po ang ating hapon ngayon? Kaway-kaway naman tayo dyan. Ating mga learners, mga batang maliliit, magaganda at guwapong bata, kaway-kaway naman tayo dyan. To promote literacy, teachers and school officials focus much of their efforts in preparing and printing contextualized reading materials, which will be made available in the different community reading hubs and to be distributed to all learners. These printed materials will also be converted into audio materials and will be played over the Radio Central to serve as learner's guide in reading. The printed materials are prepared in a 1:1 ratio. With the established safe, secure, and inviting home learning spaces, Kalilangan Central School learners are sure to have wonderful learning journeys despite the pandemic. Eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada, eskwela, kilos. Even in the midst of the crisis, the school was able to improve its physical environment through the good education in beautiful school and classrooms program. Magbayanihan na, magbayanihan na. Bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugalian. I am Umaraji Castro Pizarro, the Municipal Mayor of Kalilangan. I am in full support with my teachers in the Brigada Eskwela. Mabuhay Kalilangan Central School. Hi, I'm Doc Diday Consimino Pizarro. As always, I strongly support Kalilangan Central School, Brigada Eskwela. Thank you. Mayong adlaw, isip GPTA President, akong ipadayag ang bugkos o kinasing-kasing namo nga suporta sa KCS Brigada Eskwela nining tuig 2021 o sa uabot pa. Hi there, my name is Kim. I'm from Perth, Western Australia, and I'm the fiancé of Tally Munla. I strongly support the Kalilangan Elementary School Brigada Eskwela, a great initiative, and I wish you all the very best of luck. Good morning, my name is Lawrence Rigumban, an alumnus of Kalilangan Central School, batch 1990. I'm now living in Los Angeles, California, USA, and I strongly support the implementation of Brigada Eskwela programs, projects, and other educational activities of Kalilangan Central School by sharing financial support. Thank you. Strongly support! Strongly support! We strongly support!
Magbayanihan na, sabay-sabay, magbayanihan na. Ayan po mga ka-DepEd, nakakatawa pong malaman kung ano-ano ang mga ginawang hakbang ng mga paaralan at kung sino-sino ang mga nakilahok sa tagumpay na natanggap nila. At upang mas maikwento po ang mga naganap sa taunang Brigada Eskwela, makakapiling po natin sina Dr. Roland B. Sumooy, Senior Education Program Specialist ng Social Mobilization and Networking, at si Dr. Jennifer Gay Lunsayan, Education Program Specialist 2 also ng SOCMOB. Magandang umaga po sa inyo at paano po nakamit ng DepEd Bukidnon sa pamamagitan ng mga paaralang ito ang nasyonal na parangal at paano po ito nakatulong sa ating mga mag-aaral upang sila ay mas matuto at maging mas ganado sa eskwela. Maaari niyo po bang ibahagi sa amin yan? Good morning po. Good morning ka DepEd Radan, ka DepEd Paulo. May I greet po yung Schools Division Superintendent po namin, Dr. Randolph Bitortola, Assistant Superintendent po namin, si Dr. Lani Palapar, at saka si Dr. Odibores, saka yung Chief po namin, si Chief Ray, at saka si Chief Elbert, saka yung EO po namin. Sa lahat ng DepEd personnel po, sa PSDS, good morning po. Sa school heads, sa teachers, PTE, the local government unit, non-government organization, po yung mga partners po namin, saka yung mga individuals po na tumulong sa amin sa Brigada Eskwela at sa DepEd Bukidnon. Tunay po, no, na napatunayan po namin sa aming tagline na Bukidnon Bulls Breaking Limits po, yung nabigay po sa amin ng karangalan. Ito po ay mga inisyatibo, no? Innovations, information dissemination, saka campaign for bayanihan, especially po sa mga school heads po natin, mga principal po sa 3 school po na nabigyan ng parangal. Si St. Cristo po sa Maloco, Flores, saka po sa Balugo, Sister Rick Sario, saka po si sa Kalilangan Central Elementary School po, si Ma'am Jeneline po. We are making this po, we are having this award because po of our partners, saka sa pagtutulungan po ng bawat isa sa mga binigay po na oras, financial aspect, saka po yung dedication po ng lahat po dito sa DepEd Bukidnon. Ayan. So, Sir Roland, gaano po ba kahalaga ang papel na ginagampanan ng ating mga internal and external stakeholders sa mga hakbang tungo sa mas maganda at matagumpay na Brigada Eskwela? Kasama din po natin si Ma'am Jennifer dyan. Di ba, Ma'am Jen? Ganito po yun na video kasi hindi namin kasi masyadong marinig kasi burnout po. Ito po ang Brigada Eskwela po ay nakatutulong po sa ating mga mag-aaral upang sila po ay matuto at maging ganado sa eskwela. Dahil dito po, ang nananalo po mga kabataan, ang mga learners po natin, dahil nabigyan po natin sila ng isang napakagandang eskwelahan, napakagandang classroom, no? Bonus na po yung award na natanggap po namin, no? Yung beautiful school, beautiful classrooms, we are giving back the conducive for learning na environment para sa ating kabataan. Dito po natin maipakita na nabigyang buhay po natin ang mission po ng DepEd Bukidnon sa mga administration at staff as stewards for giving environment for our learning to effective to happen. Dito po napakita natin yung pagbibigay ng suporta ng ating mga partners, yung mga school supplies, yung budget, yung food packs, yung mga IT gadgets, saka lahat po na binigay ng ating mga stakeholders po. Ito po ay nakatutulong sa pag-aaral ng ating mga kabataan at empower them to become more active in learning. At saka magandang umaga po pala sa ating mga magaganda at gwapong manonood ng BigaTEN Region 10. So yun po, napakahalaga po talaga ng ating mga stakeholders, both internal and external.
no, hindi lang po sa division ng Bukidnon, kundi sa entire DepEd family ng Pilipinas, no. Sapagkat sila ang ating katuwang, no, sa pagpapatupad ng ating iba't ibang napakaraming programs and projects po, no, sa education sector. Particular na po ang pakikisa ng mga stakeholders natin sa kanilang pagtulong na makamit natin ating mga programs and projects po. Sa katunayan po, sa Division of Bukidnon, base sa datos natin noong nakaraang taon, umabot po tayo ng almost 800 billion po purely generated resources in the schools of the Division of Bukidnon. So, hindi po natin yun makakamtan kung walang pagkakaisa or collaborate po. Ayan. Parang may Ayan, nawala yata partner. oh. Sa pagkakaintindi ko, merong blackout sa kanila sa Bukidnon. Tama ba ako? Tama ka dyan, partner. Ayan. Ayun po si Sir Roland at si Ma'am Jenny. Jenny ba? Jennifer Gay. Ayan. O, di ba? Kasi Jennifer ang pangalan niya. Ayan na po sila ulit. Yes. Go ahead po, ma'am. Okay po. Tayo po ay nananawagan po sa lahat ng mga school heads, principal, teachers na tayo po ay makaisa po sa pagbigay, no? Ang Brigada Eskwela hindi lang kasi sa August 1 hanggang 26 kundi isang buong taon po ang Brigada Eskwela para po mahinda po natin ang ating mga paaralan at sa silid-aralan para sa ating kabataan. So, at bigyan pugay po natin ang bayanihan na ginawa sa atin ng mga partners, ating mga school leaders, at saka sa lahat po ng bububuo ng DepEd at saka sa Region 10, sa ating pong Regional Director, Sir Art Bayukot po, at saka sa ating pong RD, at saka sa lahat po ng personnel ng Region 10, maraming salamat po sa suporta ibinigay niyo po sa DepEd Bukidnon. Karada at saka Paulo. Ayan po, sir. Now, sir, alam ko po na marami pa pong mga eskwelahan or mga school heads or mga teachers natin na gusto ring manalo ng national award sa Brigada Eskwela. Meron pa po pa kayong nais sabihin sa kanila upang mas mahikayat sila at mas matulungan sila na makamit din ang parangal gaya ng nakamit ng DepEd Bukidnon? Opo, inanyayahan ko po lahat ng mga principal, no, na napaganda na po ng Bukidnon. Kahit saan ka pumunta sa Bukidnon, ang mga paaralan ay maganda na po dahil po sa programa ng ating Schools Division Superintendent, a good education, a beautiful school, at saka good education, a beautiful classroom. Kaya pong tingnan, kaya pahalagahan po natin, bigyan po natin ng buhay, at i-translate po natin ito sa pag-aaral ng ating mga kabataan. Sila po ang ating magiging inspirasyon sa ating gagawin, sa ating mga principals, sa ating mga stakeholders. Tayo po ngayon ay magtulungan para po sa kinabukasan ng mga kabataan. Sila po yung, oo po, papalit po sa atin, kaya po tayo ay narito. Kaya gagawin po natin ang lahat ng ating makakaya to give a good education for our children, the best that we can. Ayan. Si Ma'am Gay naman po, baka may idadagdag, partner. Ma'am Gay. Thank you po. Thank you. Ayan. Sige po, maraming salamat po, Sir Wallen at Ma'am Gay, sa mga ibinahagi ninyong kaalaman sa amin. Naway maging inspirasyon ito sa mga paaralan, di lamang sa sangay ng Bukidnon, kundi pati na rin sa buong bansa. Totoo. Ayan, partner. Tama ba ako, partner? Papasok ba ako ngayon or aantayin ko yung magpe-play na video or habang nagpe-play ang video may sasabihin ako para hindi ko ata maintindihan ang aking papel ngayong umaga na ito.
Ayan mga ka-DepEd, hindi ko alam kung ako lang ba ang nakikita nyo ngayon or nawala po ang aking partner. But anyway, antay-antay lang po tayo at may kailangan po kaming i-feed na video sa inyo para maipakita po namin sa inyo ang Division Brigada Eskwela Kick-Off. Kailangan ko pong antayin ang ating technical team para ma-feed po ang video na iyan. Ayan po. Sa mga nanonood pa rin po sa atin ngayon, maaari po ninyong i-type ang inyong messages at i-type ang inyong mga pabati sa amin para mabasa po namin maya-maya. Ayan po, nakabalik na po ang aking partner. Partner, sino ba talaga ang nawala? Ako ba ang nawala o kayo ang nawala? Hindi ko na maintindihan. Lahat tayo partner. Lahat tayo partner. Oo. Kasi Lahat medyo tayo. tayo sa internet connectivity natin. Anyway, partner, panoorin natin ang video na ito, partner.
Ayan po mga ka-DepEd, pero hindi po lamang sa mga paaralan ang nakamit na tagumpay sa nagdaang mga parangal sa bansa. Siyempre, hindi po pahuhuli ang mga guro na siya ating frontliners sa pagbibigay ng dekalidad at angkop na edukasyon para sa ating mga kabataan. Tama ka dyan, ka-partner. Sa kasalukuyan, mayroon pong 3 gurong nagwagi ng mga natatanging parangal mula sa sangay ng Bukidnon at mapangad tayo ngayong umagang ito na sila ay mas kilalanin pa. Ito ang Bukidnon Boys Teachers or Bukidnon Boys Teachers Panalong-Panalo sa Pilipinas. Hi, I am Magdiwang Torres Melendez, your most outstanding public school teacher in modular learning category, Grand Winner. I close my eyes and I can see a world that's waiting up for me that I call my own. Through the dark, through the door, through where no one's been before, but it feels like home. They can say it all sounds crazy. They can say I've lost my mind. I don't care if they call me crazy. We can live in a world that we desire. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. For a million dreams for the world we're gonna make. However big, however small, let me be part of it all. Share your
your dreams with me. You may be right, you may be wrong, but say that you'll bring me along to the world you see, to the one I close my eyes to see. I close my eyes to see. The brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me away. I think of what the world could be, the vision of the one I see. A million dreams is all it should take. Over a million dreams for the world we're gonna make. However big, however small, let me be a part of it all. Share your dreams with me. You may be right, you may be wrong, but say that you'll bring me along to the world you see, to the one I close my eyes to see. I close my eyes to see. The brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me away. I think of what the world could be, the vision of the one I see. A million dreams is all it should take. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. Over a million dreams for the world we're gonna make. I'm a pool Ayan mga ka-DepEd, kitang-kita naman, iba talaga ang Bukidnon Bulls teachers saan man sa bansa, tiyak na magtatagumpay at magbibigay inspirasyon. At hindi lamang po si Sir Matt Valendes ang ating makakapiling, kasama rin po natin si Ma'am Irene Kimbo. Tama ka dyan, partner. At upang mas maibahagi nila ang kanilang naging karanasan mula sa paghahanda hanggang sa pagtagumpay sa natatanging parangal na ito, makakausap po natin ng live sina Mr. Matt Divine June T. Valendes at Miss Irene C. Kimbo. Magandang umaga po sa inyo. Sir and ma'am, ano-ano po ang mga paghahanda na ginawa ninyo upang makamit ninyo ang parangal mula sa MOPSTA? Sir? Magandang umaga po sa inyo, Sir Paulo at Ma'am Brada. Ayan, magandang umaga po. Wala akong maraming paghahanda na ginawa sa pagsali ko sa MOPSTA, maliban na lang sa pag-comply at pagsumiti ng mga requirements na hiningi ng mga taga-Rotary Club through our division office na nakasa doon sa guidelines. Kasi ang MOPSTA ay pagkilala sa mga bagay na nagawa mo na at sa mga hindi sa mga bagay na gagawin mo pa. Ang ibig ko pong sabihin ay kung ginawa mo na ang mga makabuluhang bagay doon sa paaralan at sa komunidad, ang gagawin mo na lang ay mag-submit kung ano man ang inihingi sa inyo. Ayan po. Now, sir, kumusta naman po ang naging proseso sa pag-apply natin sa patimpalak na ito? Kasi alam naman po natin maraming naaantala dulot ng pandemya. So ano po ang masasabi nyo sa buong proseso na iyong tinahak upang makamit ang parangal na ito? Kailanman hindi naging hadlang ang pandemya sa pagkamit ng karangalang ito. Hindi ako nahirapan kasi napaka-supportive ng ating division office, lalong-lalo na ang HR division kay Sir JC James Siapaw. Na every now and then, nagsisend ng updates, nagre-reach out sa akin palagi, nagsisend ng mensahe. Kahit po ako ay na-assign sa lugar na walang signal,
hindi po ako nahirapan na malaman ang mga updates. Ang sistema ng pagbibigay ng komunikasyon sa ating division ay napaka-systematic. Kahit saan sulok ka man, ay may inform ka talaga. Ang division office ay palaging nagbibigay ng technical assistance, lalong-lalo na kay Ma'am Sara Mancao, Sir Wendell Katamisan at Ma'am Nancy Pahistante. Ang division office po ang naging gabay ko sa pagkamit sa karangalang ito. Ayan, Sir Matt, at siyak na marami po ang nais lumahok sa programang parangal na ito. May nais po ba kayong sabihin, Sir Matt, bilang panghihikayat sa ating mga teachers? Okay, para sa lahat ng mga kaguruan na gusto maging MOPSTA, just continue of what you are doing, not because you expect for a reward, but because you love what you are doing, and that is passion. And it is very important also to have a heart of a bull, who has the desire, the devotion, and the determination to break beyond your limits. Maraming salamat po. Ayan po, maraming salamat din po kay Sir Matt Divine June T. Valendes, ang ating Most Outstanding Public School Teacher Award or MOPSTA Grand Winner. At hindi lamang po si Sir Matt Valendes ang ating mga kapiling, kasama rin po natin si Ma'am Irene Kimbo. Ngunit bago po ang lahat, panoorin po natin ito. On July 8, 2022, the awarding ceremony of the 39th Most Outstanding Public School Teacher Award was conducted at the VIP Hotel, Cagayan de Oro City. Dr. Irene C. Colaste Kimbo, a Master Teacher 1 of Quezon Central Elementary School, Division of Bukidnon, was declared Grand Winner for Distance Learning Modality for Rotary Year 2020-2021. But who is Irene? What made her outstanding as a teacher? Let's get to know her. Irene finished her Bachelor of Elementary Education with a concentration in mathematics, cum laude, at Bukidnon State University, Malaybalay City on April 3, 2007, and was also awarded the Most Outstanding Student Award. She continued her graduate and postgraduate studies at Central Mindanao University, Muswan, Maramag, Bukidnon, where she completed her Master of Science in Mathematics Education on March 31, 2011, and her Doctor of Philosophy in Educational Administration on March 28, 2014. Irene's journey as a teacher in the Department of Education started when she served as a substitute teacher from December 2009 to February 2010 at Busco Central Elementary School, Quezon 4 District. She officially became a member of the DepEd family on March 12, 2010 as Teacher 1 at Kibacania Elementary School, Quezon 1 District in the Division of Bukidnon. After 3 years, she was promoted to Teacher 3 on January 2, 2013 to June 1, 2014. Then after a year, she became Master Teacher 1 in the same school on June 2, 2014 to July 31, 2020. She was transferred to Quezon Central Elementary School on August 1, 2020 to August 1, 2021 and was designated as District ICT Coordinator, District Research Coordinator, and District Reading Specialist. Dr. Irene C. Kimbo is a teacher worthy of emulation. As a school head who worked with her in Kibacania Elementary School and in Quezon Central Elementary School, where we were both transferred to serve for the same purpose, I could say that her commitment to serve the children and the school in general is beyond the sunset. Why? Because she could afford to work from dusk till dawn in order to offer
the best learning experience to the learners. Her learners were really motivated to come to her class because she always made sure that learning is fun and meaningful. She is also way ahead with research because she anchors her innovations upon research results. In fact, she was able to publish and present her research findings in the international research arena. As an advocate of reading, she was the brainchild of the Quezon One TV and the mobile reading sessions implemented by the schools within the municipality of Quezon during the pandemic to address the problems in reading for the Quezon learners with a positive result. As a former colleague, I felt elated seeing her efforts being paid off by the awards that she had received. Congratulations, Ma'am Irene, and thank you for making us all proud of your achievements. Prior to the COVID-19 pandemic, specifically in June 2019, Irene developed the Contextualized English Reading Proficiency Toolkit, her innovation to address the reading needs of the learners in Kibakanya Elementary School. It was the product of the BERF-funded action research that she conducted on school year 2019-2020 entitled Contextualized English Reading Proficiency Toolkit, Enhance Learners' Reading Ability. The reading toolkit is composed of 4 workbooks, namely Workbook 1, Phonemic Awareness, Workbook 2, Beginning Reading, Workbook 3, Word Recognition and Reading Comprehension Development, and Workbook 4, Developing Reading Comprehension. The supplemental reading materials were validated by the 2 education program supervisors of the division, Dr. Edwin O. Goria and Dr. Regine Mary L. Ruiz, and the Public Schools District Supervisor of Quezon 1, Dr. Rolando D. Acoriba Jr. The reading toolkit that she developed was adopted in the division of Bukidnon. It was translated into 7 dialects: the Bukidnons, Higaonons, Manubo, Matigsalog, Talaandigs, Tigwahanon, and Umayamnon. The translations were used in teaching reading to the IP learners of the Indigenous Peoples Education in the division. It was launched in the division of Bukidnon last September 16, 2020. Teaching reading was the greatest challenge that the teachers and learners faced during the time of the COVID-19 pandemic, since we shifted to the distance learning modality. Being the district reading specialist and at the same time the district ICT coordinator, Irene initiated the Quezon One TV to address the reading needs of the learners and at the same time capacitate the teachers in video lesson development to help them equipped with the digital skills needed to better respond to the learners' needs. The contents of the reading video lessons were taken from the Contextualized English Reading Proficiency Toolkit. Magandang araw mga bata! Isang bagong paglalakbay na naman mula sa kaba ng mga kwento ng bayan ko ang ating pagsasaluhan ngayon. Ako nga pala si Teacher Irene na maghahatid sa inyo. Mrs. Irene Kimbo is my teacher in Kibakanya Elementary School. We've been together for 3 years. As a true friend, a colleague, a mentor, and advisor, that's Irene Kimbo. With genuine intentions, I am very much honored to shout out this excellent teacher in the Department of Education. She is a teacher beyond compare. I know these words and even time that we spend together are not enough to tell all the good things she has done for us and to everyone around here.
But one thing that I am very much doubtless to say, she is commendable to be an outstanding employee. She deserves to get the best work she has shown to give her best in a limitless and selfless way. Hi there. I am Rosana P. Paroni, a Master Teacher 2 of Quezon Central Elementary School and at the same time the President of the Quezon 1 District Teachers and Employees League. It is my great honor and privilege to be chosen to share my personal thoughts and testimony to one of my most adored and respected co-teacher in the district. First, I can describe Ma'am Irene C. Kimbo as pleasant. She has her unique, great personal charm as a teacher. Secondly, she has genuine capacity for empathy. She has the capacity to tune in into the minds and feelings of her fellow teachers. Thirdly, she is an example of teacher who holds both intellectual and moral honesty. She is very much aware of her intellectual strengths and limitations and will have thought about and decided upon the moral principle by which her life as a teacher shall be guided. I admire her attribute of being mentally alert. What I meant to say is that she is the kind of teacher who can easily adapt herself to any situation, however improbable and able to improvise. And finally, she has an exemplary commitment and dedication to work that made her a consistent, one of the distinguished, outstanding teacher employee based on performance every school year in our district. Thank you. Maayong adlaw sa tanan. Ako si Christine Rosatase, usa ka estudyante ni Ma'am Irene Colaste Kimbo during my grade 3 and 4. Si Ma'am Irene nahimo nako nga inspirasyon sa pagkabot sa akong mga pangandoy tungod kay ginapakita gid niya kanamo nga mga estudyante unsa kabililhon ang paglampos sa pagskwela ug pagtabang sa pamilya. Kanunay niya ginapahinumduman na magmaningkamot bisan pa man sa kalisod sa kinabuhi kay lagi pobre rami ang nagpuyo sa bukid nga dapit. Samtang anaa siya nagtudlo sa Kibakanya Elementary School for more than 10 years, nakita gid nako unsa niya kalab ang pagtudlo ug pagkamaestra. Tinuod nga si Ma'am Yen buutan, mapinalanggaon o mahigugmaon kanamong mga estudyante. Gina-express gid niya iyahang pag-care sa mua pinaagi sa pagpangumusta o pagtabang kung naami paninahanglan. Usa-usab siya ka maestra nga willing kaayo maminaw umutan-aw unsa among panginahanglanon. Daghang salamat Ma'am Yen sa imong pagkaikaw, ikaw nahimo usab namo nga inspirasyon. Ayan po mga kadeped, at upang mas maibahagi niya ang kanyang naging karanasan mula sa paghahanda hanggang sa pagtatagumpay sa natatanging parangal na ito, makakausap po natin. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Nandiyan na ba siya, direct? Check natin. Ayan. Ma'am Irene, ano-ano po ang mga paghahanda ginawa niyo upang makamit niyo po ang parangal mula sa MOPSTA? Ma'am Irene. Magandang araw po sa inyo, ka-DepEd Paulo at ka-DepEd Rada at sa lahat po ng ating mga manonood. Sa akin po, wala naman po masyadong paghahanda kasi po lahat ng mga criteria na naniset po ng Rotary para po sa PUSTA ay naaayon po sa mga tungkuling ginampanan ko bilang Master Teacher 1 at bilang District Research
coordinator, district ICT coordinator at district reading specialist po. So lahat po nun, meron na po akong mga accomplishments na nagawa po. Kaya hindi na po ako nahirapan na i-comply yung mga kakakailangan ng mga dokumento po. Ayan po. At ma'am, gaya ng naitanong ko kanina kay Sir Matt, kumusta naman po ang naging proseso natin sa pag-apply sa patimpalak na ito? Kahit alam naman po natin na medyo challenging kasi nasa gitna tayo ng pandemya. Tama po kayo, ma'am, Rada, no? Medyo ano po talaga na natagalan po actually yung proseso, umabot po ng taon dahil nga po sa pandemya. Pero hindi po yun naging hadlang para hindi matuloy yung proseso ng MUPSTA. Resilient naman po tayo, di ba, mga ka-DepEd, kaya nagawan po yun ng paraan. Kahit though yung on-site validation po, hindi po tuloy dahil nga po yung schedule, noon po yung panahon din po na tumaas yung COVID-19 cases po dito sa probinsya po namin. So, yung ginawa po namin ay nagsumiti po kami ng video sa aming mga accomplishments at pati din po yung aming demonstration teaching. So, aside po doon, very supportive po ang aming mga school heads, lalo na sa akin, ang aking mga school heads po, yung mga kasamahan ko po sa Quezon Central, ang aming Public Schools District Supervisor po na si Dr. Rolando Acoripa Jr., ang amin pong CID Chief, si Dr. Albert Francisco, ang aming SGOD Chief, si Dr. Artemio Reyes Adahar, ang aming dalawa pong Assistant Division Superintendent na sina Dr. Lanila M. Palapar at Dr. Odi S. Flores. At syempre po ang aming Schools Division Superintendent, Dr. Randolph P. Tortola. Very, very supportive po talaga sila. At ang aming pong MUPSTA focal person na sa division na si Sir Jesse James Yapaw. So, hindi na po kami masyadong nahirapan sa kabila ng pandemya kasi very supportive po silang lahat. Ayan, Ma'am Irene. Nako, Jack, marami na rin po ang nais lumahok sa programang parangal na ito. May nais po ba kayong sabihin o idagdag bilang paghikayat sa ating mga teachers, Ma'am Irene? Yes po, sir. Para po sa lahat ng mga kaguro natin, ka-DepEd, ang masasabi ko lang po ay huwag po nating ikumpara ang ating mga sarili sa iba para hindi po lumaki yung ulo natin o di kaya naman ay madismaya po tayo sa ating mga accomplishments. Bagkus po ay ikumpara po natin ang ating mga sarili sa ating sarili mismo, sa dati po nating version. Pagsikapan po natin na maging mabuting guro at gampanan ang ating tungkulin ng buong puso para po sa kabutihan ng ating mga mag-aaral at hindi po para makakuha ng parangal. May parangal man po o wala, patuloy po nating gawin ang ating mga tungkulin sa pagtuturo at paggabay sa ating mga estudyante. Huwag po tayong panghinaan ng loob kung sakaling wala po tayong matanggap na mga parangal sa kabila ng mga pagsusumikap na ginagawa natin araw-araw para sa ating mga estudyante at para sa DepEd. Maaring hindi nakikita ng iba ang ating mga sakripisyo araw-araw, pero ang buong may kapal po natin ay kitang-kita lahat ng mga ginagawa natin araw-araw. Kung ang puso po natin ay totoo, pure po yung intentions natin, sa kanyang takdang araw at paraan po, ibibigay po ng may kapal sa atin ang parangal na karapat-dapat ay para sa atin po. Kaya mga ka-DepEd, mga kaguro, kapit lang po tayo. Darating din ang parangal na karapat-dapat ay para po sa iyo. Maraming salamat po. Naku, napakaganda po na yung sinabi mo, Irene. Tatandaan po namin ang mga ito. Partner? Yes, partner, talagang napakaganda at totoo ng sinabi ni Ma'am Irene. Maraming salamat po sa ating Bukidnon Bulls teachers. Tunay ngang kayo ay inspirasyon para sa ating mga teachers na nakatutok sa atin ngayong araw na ito. At hindi po lamang silang dalawa ang nagkamit ng tagumpay. Atin din pong kilalanin si Teacher June Mirth Horta, ang ating Metro Bank Outstanding Teacher sa buong Pilipinas. Panoorin po natin ito.
Isip usa ka magtutudlo, June Mirth Tritis Ruhorta, nagpahigayon sa programa nga makatabang sa mga kabataan sa tribo sa Sitio Balugong, Kalagangan, San Fernando, Bukidnon. Sa iyang pagdawat sa full-time na pagtudlo sa bagong namugna nga IT school, Kaopiyaanan sa Balugong. Nasulbad ang unong kauras sa paghaklay sa mga kabataan sa tribo. Apan ang pag-absent o drop-out ang naa paghihapon, katiwala nga ang tulungaan ang naanap sa sitio. Iyang nasuta ang mas dako nga problema sa sitio nga mao ang kagutom. Ang kagutom nahimo nga babag sa ilang edukasyon. Usa, labaw pa sa usa ka magtutudlo, naguna-guna si June Mirth sa pamaagi nga masulbad kini. Nahimo niyang advokasya ang pagtabang sa panginahanglan sa tribo. Nakahimo siya og action research mahitungod sa problema ug nahimong resulta ang programa ng Balugong Pagkaon Sakto. Uban usab sa programa Department of Education nga school-based feeding program na nakasulbad sa paggutom sa komunidad. Aduna usab nakatudlo kaniya sa pag-policy sa private and public sectors tungod man ang programa nagsugod sa wala pa mahumanon sa kabulan. Usa sa nagsuporta sa Balugong Pagkaon Sakto program mao ang Magtagumpay Foundation nga gikan sa Canada nga kanunay nagahatag kaniya sa 9,000 manapacks kaduha sa matag tuig. Usab ang munisipyo sa San Fernando nagahatag sa duha ka sako nga bugas matag bulan. Si June Mirth usab nakakuhag suporta sa Department of Agriculture sa munisipyo nga mao ang nagahatag sa fruit and vegetable seedlings kauban sa gardening tools nga makatabang sa komunidad sa pagtanom nga mahimong kuhaanan sa pagkaon sa tribo. Natagaan pud kini sila sa fingerlings nga karon anaa na sila fish pond nga usa sa mga sources sa maong feeding. Pinaagi usab sa social media, aduna na usab mga private individuals nga kanunay nagahatag sa financial na support kang June Mirth matag bulan alang sa programa. Ug karon upat na katuig ang programa ang nahimo kining solusyon sa dropping out ug absenteeism. Sir June Mirth nakikita sa makatabang sa eskwelahan. Sabi na gid mga bata nga sige absent nangitan pamaagi si Sir June Mirth na naipidin at gawato para ang mga bata magpadayag. Nagkabis din para sa kuha nga kayo nga gihatag ni Sir diri sa pagwano feeding program dito sa mga bata. Kay sa una man gud diri ang kasagara nga pinungdan nga no maka-absent, maka-cutting classes ang mga bata diri ang kawadon sa pagkaon. Tungod mag-half day ra sila tungod kay wala sila ipaniud ko, nangita pa sila magkaon pagkahapon mo na nga mapiktaran nilang pag-eskwela. Karon, ang tibuok komunidad nakabenepisyo sa maong programa. Tungod ang tibuok kabataan sa tribo apil sa feeding o kung aduna pagayon sobra, apil usab ang mga pamilya sa komunidad kung magsabi ng hinahanglan. Dako kaayog tabang ang maong programa sa komunidad. Ilabi na sa panahon na niabot ang taas kaayo nga pag-init. Maoki niya ang programa na nakapalahutay sa tribo. Salamat sa among maestro o sa maestro na maestra nga nakatabang kanami kahit baho ko na ko'y kakalimutan sa mga eskwelahan ko'y na ko'y pad nga plano sa mga lumad kahit sa barog. Sa pagkasulbad sa problema sa kagutom, mas nahatagan ni June Mirth sa taas na panahon ang pagpalambo sa edukasyon sa tribo. Pinaagi sa additional classes sa mga aduna ng edad ng mga kabataan.
special classes sa mga non-readers. Sa kalisod sa iyang kahimtang, ilabi na sa sinugdanan, sa kanunay nga paglatas sa mga sapa o paglatas sa mga pagbaha, mas pipili niya ang magpabilin sa kaopiyaan ng tubalugon. Ang iyang gugma sa pagserbisyo sa tribo, nagapabiling ng ligon, taliwala sa mas ayahay unta nga pribilehiyo na kanunay niya balibaran ilang pagkadayon sa pagpanudlo sa mga kabataan sa tribo. Kali si Imboy Batawan sama kay si Sir Junmer kaya nakatudlo kay kanamin lugar. Bisag Mario kanamin no lugar hindi ni gyapon si Sir kanamin. Amos-amos og pitot lugar na no pasama kay mag-share kay nakatudlo kay kanamin lugar. Oy, higugma kay ka manubo ito roon kamoda kun higugma kay ni Sir. Bisag Mario kanin ugpo dito antos gyapon Sir nig indi nito kanamin lugar. Oy, bisag piyo no tuig si Sir nag tudlo kay pero gyapon go kasi go undang tudlo kay malumat. Ang panglantaw ni Junmark nga makabaton ang kopyaan ng tubalago sa mga graduates nga mahimo unyang magtutudlo nga magapadayon sa pagpauswag sa komunidad, pinaagi sa edukasyon ug pagbaton sa edukasyon. So, ako, sa akong kabahin, makaingon dito nga si Sir Junmark si Horta is usa ka maayo nga dili lang magtutudlo, dili friend, ingana. Kay sa dili lang samwa sa Balugo, si Sir, wa niya gisip nga maestro siya, professional siya, gisip lang niya nga makatudlo siya sa mga bata diri o dili lang sa pagtudlo sa eskwelahan kundi apil pud ang pagsimba sa Ginoo. So si Sir gani usahay dili na siya uli sa ilaka. Dili na siya gasimba para lang gid nga mag-guide niya ang mga tao, lagi na mga tanong na makasimba diri sa among sitio Balugo. So ang kayuhan pod nga nabuhat ni Sir Jud diri sa eskwelahan. Daghan kayo maintain niya ang eskwelahan diri sa Balugo nga tinlo o murag na ilhan pod nga eskwelahan sa uban nga mga lugar. Nakita ni Junmark ang pagtawag kaniya nga mahimong haligi sa tulunghaan ug ang paglaom sa komunidad. Junmark Preticio Horta. Ayan po mga ka-DepEd, congratulations once again sa ating mga guro mula sa DepEd Bukidnon sa nakamit nilang tagumpay sa taong ito. Kami po dito sa DepEd Region 10 Northern Mindanao ay lubusang nagagalak sa tagumpay na inyong nakamit. Dahil atin ang panalong ito. BigaTEN! Ikaw at ako ang BigaTEN! Sa COVID di patataig, sa ligtas na pagbabalik, sama-sama maging BigaTEN! Sa bahay, BigaTEN! Kumain ng masustansya, uminom ng vitamina, kung pakiramdam ay hindi maganda, sabihin sa magulang at sa bahay muna. Sa kalye, BigaTEN! Best friend natin ang masusuotin kahit saan. Ingatan ang kamay, maghugas pag galing sa labas. Sa school, BigaTEN! Sa pila, wag dikit-dikit, dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. 3Bs, tandaan, bakuna, bayanihan, BigaTEN! Halina't magtulungan. Ikaw at ako ang BigaTEN. Sa COVID di patataig, sa ligtas na pagbabalik, sama-sama maging BigaTEN! BigaTEN! Ayan po mga ka-DepEd, nagsimula na nga ang taong panuruan 2022-2023 noong ika-22 ng Agosto, noong nakaraang Lunes po yan, kung saan ang sangay ng Bukidnon ay nagsagawa ng mga paghahanda sa pamamagitan ng Offline Balik Eskwela 2022. May ulat ang ating Division Public Assistance Coordinator na si Ramon Vincent A. Torres. Ito ang Bukidnon Bulls Balik Eskwela na.
Isang malaking tagumpay para sa mga kabataang Pilipino ang muling pagsisimula ng in-person learning ngayong araw na ito. Ito ang naging pahayag ni Vice President at DepEd Secretary Sara Zimmerman Duterte sa pagbubukas ng klase noong Agosto 22, 2022 doon sa Bataan. Narito pa ang kanyang mga mensahe. Hindi po natin binabaliwala ang mga pangamba na dulot ng pandemya. Dahil diyan, naglatag po tayo ng mga alintuntunin para maiwasan na mahawa ng COVID-19 ang ating mga learners at mga teaching and non-teaching personnel sa paaralan. At katuwang po natin ang Department of Health dito. Today, we acknowledge that this is a victory for basic education. But without a doubt, this is also a victory for all the teachers and support staff, the parents, the LGUs, other government partners, private sector, and civil society advocate supporters, and all education stakeholders. August 22, 2022 is not only the day when DepEd and the entire organization opened in-person classes all over the country, in what others would describe as a bold move considering the continued threats of the pandemic and the perennial problems of the organization. But this is also the day when we made one of the important decisions on behalf of our children. A decision that will tremendously impact the future they are charting for themselves with our guidance. Paalala namin sa ating mga learners, sa ating mga anak, na hindi ang inyong mga magulang, hindi ang paaralan, hindi ang inyong mga guro ang magpapabago ng buhay ninyo. Kayo at ang inyong determinasyon ang magpapabago ng buhay ninyo. Our commitment to basic education must never falter. Our children deserve to have this memorable moment, the first day of school experience, where they start to build their dreams. At upang paigtingin pa ang paghahanda ng mga paaralan sa ating taong panuroang 2022 to 2023, ang DepEd Division of Bukidnon ay nagsagawa ng isang virtual orientation on the guidelines on the enrollment for school year 2022 to 2023 and Oplan Balik Eskwela 2022. Kasama po natin dito si Assistant School Division Superintendent ODS Boris. Sir Odi, kamusta naman po yung mga paghahanda na ginagawa ng Department of Education Division of Bukidnon? Yeah, actually, Kuya Loy, busy ang lahat. In fact, our school heads, together with the public school district supervisors, are so busy. In terms of preparations, considering that ito na yung hinihintay ng lahat, no? Our personnel and division office are tasked to really ensure that all schools are really implementing this activity, no? Starting next week, August 22, 2022, mag-start na yung klase for school year 2022-2023. Makikita natin na very much ready, no? I believe that our schools in DepEd Division of Bukidnon matagal nang handa. At upang gabayan tayo sa mga panantunan sa ating pag-i-enroll na ating po mga learners, ay ating po tayong sinamahan ng ating Planning Officer 3, Miss Yunilde Elcano Batistil. Narito ang kanyang interview. Encouraging everyone to listen, especially if you are a parent, a guardian, a sister, a brother, or even a relative, no, of a child, specifically here in the Division of Bukidnon. So this is our chance to ensure that our learners get enrolled so that they will be part of our budget, no? Budget for 2022 to 2023. Ang mga hakbang ginagawa ng Department of Education Division of Bukidnon ay tamang-tama sa tema ngayong taong ito na Tapit Bisig para sa Ligtas na Balik-aral. Mula dito sa DepEd Division of Bukidnon, ako si Ramon Vincent A. Torres ng Guula.
Ayan po, maraming salamat Ramon Vincent Torres sa inyong ulat. Samantala mga ka-DepEd, nais po namin pasalamatan ng ating mga panauhin ngayong umaga ang sangay ng Bukidnon sa pamumuno ni SDS Randolph B. Tortola, kasama siyempre sina ASDS ODS Bores, ASDS Lanila M. Palapar, sa pakikipagtulungan ni na CID Chief Albert R. Francisco, SGOD Chief Artemio Ray S. Adahar at AO5 Kathleen Anti Dumas. Ating mga kasama na rin po ang ating mga section heads at personnel. Partner. Yes, partner, ang ating din pong pasasalamat sa ating mga panauhin sa segment na ito. Kanakasama po natin kanina si Dr. Roland B. Sumooy, Dr. Jennifer Gay Lunsayan, Mr. Magdiwang June T. Valendes, at si Dr. Irene C. Kimbo. Yan, ganun din po sa Division Public Affairs Unit ng DepEd Bukidnon. Siyempre ang ating DIO Roland B. Sumuoy, ang ating producer Ramon Vincent A. Torres at ang ating IT Officer Mr. Daryl Ray T. Macario. Ayan, Direk, meron ba tayong shoutout ngayon dyan? Meron ba? Ayan, siyempre ang aking kapatid. Good morning, DepEd Region 10. Greetings from Baltimore, USA. Natawa ka yata dyan, partner. Ayan, sino pa ba? Ayan, si Joy Hopep Salceda. Juby Hope. Yan, P. Salceda. Yeah, watching from Valencia City. Sino pa ba? Marites Abog Maeste, good morning po from BCCS Division of DepEd Valencia. Ayan po, thank you. Kay ASDS Dionisio Junior Liwagon, isang magandang morning sa ating lahat mula sa aming lahat dito sa SDO El Salvador City, headed by our beloved Mother Jen, SDS Dr. Olga Alon Sabe. Thank you, SDS. Ayan, meron pa ba, Direk? Ayan, wala na. Sige, tuloy. Ayan po mga ka-DepEd and ka-partner, para sa ating big attention, big attendance, please check these regional issuances. We have RM510, Wins Readiness Assessment for the opening of classes 2022 amidst the COVID-19 pandemic in all elementary and secondary schools in August 22 to September 30. We also have RM511 on the virtual policy review via Zoom platform on September 22 to 23. RM512 Mid-Year Program Implementation Review or PIR and Planning Workshop on the Establishment of Pilot Farm School on September 29 to 30. RM513 on the Health and Wellness Programs in School and RM514 on the Regional Training on Filipino Sign Language. Partner. Ayan, partner, kaning RM partner, unsa man gyud ni? Regional Memorandum or aron dili malimtan, remember me na gyud ni. Anyway, RM517 on the online survey on the implementation of the Open High School program. We also have RM519 on the program implementation review and curriculum mapping for Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan or EPP, Technology and Livelihood or Education or TLE. We also for Technical Vocational Livelihood or the TVL track and the special program for Technical Vocational Education or SPTVE and the Joint Delivery Voucher Program or JDVP. We also have RM520 on the training workshop on the integration of robotics in the Special Science Program of DepEd Regional Office 10 on September 9, and RM521 on the dissemination of new implementers of the special program in foreign language, Korean, for 6th school year 2022-2023, and RM522 on the updates on the curriculum management support system. Ayan, more regional issuances. We have RM523 on the postponement of Right Shop 2 Learning Resource Package LRP development on the project sales. RM524, submission of inventory of learning resources. RM525 on evaluators for the learning resource packages of our project sales. And then RM527, session guide writers for the National Induction Program for beginning school heads.
Meron silang meeting ngayon at saka bukas. And RA 179, designation of Undersecretary and Chief of Staff at Epimaco V. Densing III as alternative representative of the Department of Education to the Private Education Assistance Committee. Ayan po. And for more issuances, we also have RA 180 on the dissemination of the second quarter 2022 ENR Biz, RA 181 on the 10th Diwang sa Gisag Kultura ng Pilipinas Balagtasan Competition. And we also have RA 182 on the statistical analysis using Python, RA 183 on the delegation of the signing authority to Undersecretary Epimaco V. Densing III on the request for travels abroad, and RA 184 on the Philippine Guidance and Counseling Association Incorporated or PGCA 15th Regional Annual Conference and Seminar Workshop. Ayan po mga ka-DepEd and ka-partner. Bago tayo magpasalamat, congratulations to all of us, especially sa ating Biga team. At last, kompleto na po. Natapos na po natin ang ating Season 3. Kumbaga, ito yung panghuli nating episode, partner. Episode 61. Ako, maraming salamat talaga sa Biga team. Siyempre ang ating mga technical staff and production staff ng 14 Schools Division Offices. Anong masasabi mo, partner? Anong ko lang, partner? Meron pa ba Season 4 to? Nako, syempre. Tuloy na tuloy ang laban, partner. Meron tayong meeting na gagawin, partner, para masiguro natin na talagang level up yung Season 4 natin. Marami tayong aabangan, partner. Ayan po. Finally, we say thank you to the following for making every episode of BigaTEN DepEd possible. Of course, our very own Regional Director, Dr. Arturo B. Bayocot, CESU 3, Assistant Regional Director, Dr. Victor G. De Gracia Jr., CESU 5, ating guest Division 4, Division of Bukidnon, headed of course by SDS Randolph P. Totola, ASDS Lanila M. Palapar, and ASDS ODS Bores. Yes, partner. At ang atin din pong pasasalamat sa ating mga panauhin sa segment na ito, si Dr. Roland B. Sumooy, Dr. Jennifer Galen Sayan, Mr. Magdiwang June T. Valendes, at si Dr. Irene C. Kimbo. Tama ka dyan, partner. Ganon din po sa Division Public Affairs Unit ng DepEd Bukidnon, ang ating DIO Sir Roland B. Sumuoy, ang ating producer Ramon Vincent A. Torres, ang ating IT Officer Daryl Ray T. Macario, for today's episode titled #BBM, Bukidnon Bulls, Magsumikap, Magtagumpay, Magdiwang. Ayan po. And of course, thank you and congratulations to our very own BigaTEN DepEd 10 Creative Force. Partner, maraming salamat. Thank you din po kay Carlos Villamas III, kay Renel J. Kirit, Ralph Simon L. Mabulay, Dennis Carl Fuentes, Fatima E. Villaremo, at kay Clifford Billy Ponhay. Siyempre, pinasasalamatan din natin ang ating support staff from the Office of the Regional Director, ang ating Legal Unit, Public Affairs Unit, at ang Information Communications Technology Unit, Sir Elson Hamero, and Team Kamigan for the BigaTEN DepEd 10 jingle, Sir Nick Pandiares for his generosity in helping us facilitate our account for the use of the StreamYard platform.
And we would also like to thank our DepEd Regional Office 10 family. Thank you also to our 14 schools division offices, all our DepEd 10 schools, all our stakeholders, sa lahat ng ating mga ka-DepEd at sa lahat ng nanood sa atin ngayong umagang ito. And of course, Paulo, let us thank our learners, the heart of DepEd Region 10. Maraming salamat po. Ayan po mga ka-DepEd, ka-DepEd Rada, ka-partner, kita-kit sa sunod simana para sa ating season ender episode na po mga ka-DepEd. So let's make DepEd or habit. Kasama sa atong ikatay ulo ng episode sa BigaTEN Season 3. Watch out for Season 4 mga ka-DepEd. Ako si Ramon Gonzalez sa PMA ka-DepEd Paulo, naging public affairs deputy officer na ngayon, maniwala sa pagpagsigay ang pagpagpagpagpag at tunay. Kung ako usab, si Candice Racoma, ang inyong rakista abogada, aka ka-DepEd Rada, usab nagaingon, si DepEd Anihan ng Mindanao, nagkahiusang pag-alagad, nagpatibabaw. Sa gihapon, kami ang inyong kauban. Kasaligan. Kadangpan. Siyempre, ka-DepEd. Hangtod sa sunod higayon, kini ang BigaTEN DepEd. Atin to. matter how. Pangarap natin abutin, pagsisikapan natin kamtin, kalidad na edukasyon para sa bata, para sa bansa. That Northern Mindanao, amihan ng Mindanao, BigaTEN